Good day guys! Fred Kamsan here. Welcome back to my channel. If you're new here, well, I am Fred Kamsan making a lot of videos. So today, gagawin natin ang Milo Dalgona and ito yung trending ngayon na Dalgona. So let's try it. Kung ano ang lasa nito, I will tell it to you. Without further ado, let's get started with this video! Woo! Dahil parang hindi ngayon naisip natin gumawa ng Milo Dalgona. Ngayon, walang paligoy-ligoy na dahil marami naman siya ng paligoy-ligoy. Ito ang mga ingredients. First, gatas sa magsilbing base sa ating final recipe or final output or presentation. Next is a star Milo. Next is Nestle cream or any cream. 2 tablespoons of sugar. And yeah, without further ado, sa isang serving, 4 tablespoons ng all-purpose cream. Ubusin natin ito pa. Ubus na! Yay! Ayan. So, sairin lang natin para walang sayang. O, tama na eh. Next, gagamitin natin itong tawagan eh. Mixer? Mixer at hintayin natin na maging frothy to or yung consistency na ating hinahanap. So, yeah. Woohoo! Sana hindi. Go ate Sam! Ayan, kung satisfied na kayo sa consistency ay pwede nyo na rin idagdag ang 4 tablespoons of Milo. So, tabi muna natin itong mixer. Mixer ba ito gani? Kadama! At i-mix naman natin. Ayan, itsura pa lang napakasarap na. Nyam nyam nyam! Lagyan natin ng konting asukal. Depende sa inyo, sa internet is 1 tablespoon. Pero lagay lang namin is half tablespoon. 1 tablespoon na lang. Depende ko gaano katamis ang gusto niyo. Programa ka ba niyo? Almost there! Very excited to taste it. Check! At ngayon, ilagay na natin dito sa baso. So, para maging effective ang dalgona, dapat lagyan natin ng ice. Baso mo tapos gatas, tapos ito na dalgona. Shake mo muna kung nakalimutan mong i-shake. Then, open! Lagyan first ng ice. Tama anak, ito ng tubig. Lagyan natin ng gatas sa ano eh. Ngayon guys, hindi namin alam kung paano ilagay ang dalgona. Tingnan na ako. Wow! Kita yung consistency. I-zoom. You want to see that consistency. Okay, that's good. So kung may extra kayo guys, lagyan nyo lang sa ref. At yan na ang ating Milo Dalgona with banana. Yeah. Kahit anong ilagay nyo pwede naman sa toppings. I mean, kahit anong toppings pwede dito sa Milo Dalgona. At saka Milo mismo pwede nyo palitan ng coffee or kahit anong pwede rin siguro Oreo. Try nyo lang ang best nyo or try to be creative as you can. This parang Dalgona Milo. Yeah. Pila. Ang sarap yan. Try nyo. Again, Fred Kamsan here. Don't forget to like, comment, subscribe to my channel to see more videos. And let's try this Dalgona.